Kung bago kayo sa channel ko, baka naman pwede nyo ako subscribe, like, comments and share. Maraming salamat po. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa dalawang magkaibigan, Bacon the Squirrel and Brad the Rat na nakarating sa Paris. Noong unang panahon, sa isang mataong daungan, isang napakagandang cruise ship na pinangalan ng SS Adventure ang naghahanda para tumulak. Sa gitna ng nasasabik na mga pasahero at tripulante, dalawang hindi malamang na magkaibigan, si Bacon the Squirrel at Brad the Rat, ay nagpaplano ng isang lihim na paglalakbay. Si Bacon ay isang masiglang maliit na ardilya na may makapal na buntot at mahilig sa pakikipagsapalaran, habang si Brad ay isang matalinong daga na may husay sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan. Nanirahan sila sa daungan nag-aalis ng pagkain at naggalugad sa mga pantalan. Isang araw, habang kinakagat ang ilang natirang mumo, narinig nilang nag-uusap ang mga turista tungkol sa paglalakbay nila sa Paris at sa Eiffel Tower. Brad, we have to go. Isipin mo na lang na makita mo ng personal ang Eiffel Tower. Bulalas ni Bacon. Pero paano tayo makakasakay sa barkong iyan? We're just two little critters. Sagot ni Brad na may pag-aalala. Bacon, kailanman ang optimist, hatched isang plano, magtatago tayo. Makakasakay na tayo at makakarating tayo sa Paris, na may excitement na namumuo sa kanilang mga puso, nagmamadali silang pumunta sa cruise ship, naghihintay hanggang sa maging abala ang crew. Nakalusot sila sa isang maliit na siwang malapit sa gangplank at nakakita ng maaliwalas na lugar sa isang storage room na puno ng mga life jacket at mga laruan sa beach. Sa paglalayag ng barko, halos hindi mapigilan ni na Bacon at Brad ang kanilang pananabik, na pinapanood ang mga alon na humahampas sa katawan ng barko habang ang baybayin ay kumupas sa di kalayuan. Pagsapit ng gabi, nagtipon-tipon ang mga pasahero para sa isang engranding hapunan, at kumikinang na parang mga bituin ang mga ilaw ng barko. Sinamantala ni na Bacon at Brad ang pagkakataong mag-explore. Gumapang sila sa kanilang pinagtataguan at pumunta sa dining area, kung saan naghihintay ang isang buffet. Tignan mo yun. We have to get some. Tili ni Bacon, nanlaki ang mga mata sa higanting cheese platter. Tumanggo si Brad, at sabay silang tumakbo patungo sa mesa, mabilis na kumuha ng isang piraso ng keso at ilang mumo ng tinapay bago bumalik, humajijek sa tuwa. Hinaumagahan, dumaong ang barko sa magandang lungsod ng Paris. Sumilip sina Bacon at Brad para makita ang Eiffel Tower na matayog sa malayo, kumikinang sa sikat ng araw. We made it, Brad. We're in Paris. Napasigaw si Bacon sa tuwa. Ngayon kailangan lang nating bumaba sa barko, maingat na sagot ni Brad. Habang bumababa ang mga pasahero, dumulas sila palabas, sumama sa mataong mga lansangan ng Paris. Saang daan papunta sa Eiffel Tower? Tanong ni Bacon, nanlaki ang mga mata sa pagtataka. "Sundan mo ako," sabi ni Brad, na humahanTong sa mga kaakit-akit na kalye. Umiwas sila sa mga paa at bisikleta, humahabol sa mga pulutong hanggang sa marating nila ang base ng Eiffel Tower. Napatingala si Bacon. "Mas malaki pa ito sa inaakala ko." Ginugol nila ang araw sa paggalugad, pagkuha ng mga tanawin at tunog pagakyat sa unang antas ng tore upang makita ang buong lungsod na nakalat sa ilalim nila Napasigaw si Bacon sa tuwa at hindi napigilan ni Brad na mapangiti sa pananibik ng kanyang kaibigan Nang magsimulang lumubog ang araw na nagliliwanag sa ibabaw ng Eiffel Tower nakahanap sina Bacon at Brad ng isang tahimik na lugar sa isang kalapit na park Umupo sila sa isang bench, kumakain ng mga natirang mumo. I can't believe we actually did it. Sabi ni Bacon, kumikinang ang mga mata sa kaligayahan. Hindi rin pwede, nakangiting sagot ni Brad. Sa ilalim ng kumikinang na mga ilaw ng Eiffel Tower, gumawa sila ng kasunduan upang galugarin ang mundo, isang lungsod sa isang pagkakataon, palaging magkatabi, handa sa anumang pakikipag sa palaran na dumating sa kanila. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan nyo ang aking kwento, baka naman pwede nyo akong subscribe, like and share, and comment. Don't forget to press the bell button. Para lagi kayo updated sa mga bago kong upload na video. Maraming salamat po.